So tingnan yung compound ng Dabso. Lubao Municipal Hall. Ayan o. Lubao Municipal Hall. Ayan o, ito yung plaza. Oops! Lupak tayo ron ha. Halos pantay na yung ano. Ito yung sitwasyon ngayon dito. Brand new campus. Construction of ERDH Laboratory Building. Rural Health Unit. Ayan o. Ito yung magandang gymnasium oh. Mga modelong traktora oh. Ayan, ito oh. Uy, malalim pala. So ngayon ay araw ng Lunes, August 24, 2026 at hindi pa rin tumitigil yung ulan. At kasalukuyan ay nandito tayo sa may pinakabagong municipal hall ng Lubao. Ayan o. Yan, bali yun yung likuran niya. Yung sa harap, yun yung entrance, yun yung, nandun yung pangalan niya. Ayan, ito yung tabi niya, yun yung Dabso Lubao Campus. So good day once again Kabalen and welcome sa ating panibagong vlog. So bali ito yung second part ng ating video tungkol sa pagpunta natin dito sa may Lubao Town. Yan. So kanina galing tayo sa may Jasa Road starting from Bacolor dun sa may lampas ng Megadike and then sir. Sir. Bali nag-start tayo dun sa may Bacolor hanggang dun sa may boundary ng Pampanga at Bataan at good news wala tayong nakitang baha. So ngayon mag-explore tayo dito sa may Lubao. Try natin pumunta dun sa may San Agustin Parish Church at nakita natin sa social media na may parang binaha rin dun. So yun yung titignan natin at ikot muna tayo dito sa may Lubao Municipal Hall. So let's go! So let's go. Ikot muna tayo rito. Ayan. Ito yung campus ng Don Honore Ventura. Ayan, ang gaganda ng mga building oh. Brand new campus. Then ito naman yung ano ba ang pangalan ng building na to? Itong covered court nila parang bago lang oh. Adolescent parang RHU ata ito. Rural Health Unit. Rural Health Unit. Ayan o. Number 1. Ayan, ikot lang tayo dito sa may compound ng Lubao Municipal Hall. At ito, bagong tayo din yung building na to. Ayan o. Last time tayo pumunta rito hindi pa nagle-layout pa lang Ngayon tapos na pala. Ayan o, MDRRMO. Sayang nga lang umulan. Maganda sanang kunan ng drone shot ito makikita natin yung buong compound. Kaso wala, talagang kabagat na naman. At nakita natin sa news na mayroon na namang paparating na bagyo or I think nandyan na si bagyong Obet. Ayan, so punta tayo dito sa may pinaka-entrance niya. Ayan, dito. Ayan o, tingnan nyo kung gaano kaganda yung bagong municipal hall ng Lubao. Ayan o, Lubao Municipal Hall. Ayan o. At ayan na yung Dabso. Ayan. So tingnan yung compound ng Dabso. Ang gaganda ng mga building niya. Ayan. Ito na yung mismong munisipyo. Don Honore Ventura State University Lubao Campus. So ikot na tayo rito. Bali papalabas na tayo niyan. Dito tayo nag-start kanina
You know, ang ganda ng mga equipment nila rito. Mga modelong traktora, oh. Wow. Rotavator. RCF Mechanization Program. Ang ganda nila, mga modelo. So, labas na tayo. Punta na tayo sa may doon sa may San Agustin Church, yung magandang church ng Lubao, Pampanga. So hopefully makayanan ni Stark. At siya pa rin yung kasama natin ngayon ng ating Honda ADV 2020 model. Legendary. Dahil marami na tayong pinagsamahan. Nagamit yung si Stark. Stark yung pangalan niya eh. So 3 times nang nag North Luzon loop ito. Veterans na sa long ride. So sa lahat ng mga ginagamit nating motor eh, ito yung pinakasulit. Ayan, oh. Ang ganda niya sa harapan, no? And then katabi niya mismo yung Dabsu Lubao Campus. And then dun sa harapan nila nandyan yung mga food chain. Ayan, no? McDonald's, Chowking, Jollibee, Tatay. So kompleto rito. And now approaching na tayo dito sa may Santa Barbara. Ayan, no? Barangay Santa Barbara. At yung ulan ay patuloy pa rin. Ayaw pa rin tayong tantanan. So dito pala sa kalsadang ito, madadaanan din natin yung Old Municipal Hall ng Lubao. Doon sa may plaza. At kung didiretsuin mo ito, lalabas na yan ng Guagua, Bacolor hanggang sa San Fernando. Anong school ba ito? Maxim Royal Academy. So dito pala sa Lubao, mayroong pasok ngayon. Unlike sa mga ibang town ng Pampanga, suspended yung mga klase. Especially sa mga low-lying areas at saka mga coastal town. So after Santa Barbara, anong lugar na ba ito? So dito pala, tanaw din natin yung Death March marker. Ayan, Filipino-American Memorial Endowment, kilometer 84. Ayan, bali dire-diretso yan hanggang dun sa may Mount Samat, yung mga marker na ganyan. And then diretso rito hanggang sa Kapas, kung saan naglakad yung mga magigiting nating sundalo nung nagkaroon ng Death March. So far mula doon sa may Municipal Hall hanggang dito, wala pa tayong na-encounter na pagbaha. Siguro doon banda. Dahil yun, kita mo yung elevation ng daan, pababa na doon. At saka yung mga binabahang bahagi dito banda sa may right side eh. Ayan, Santa Lucia Church, San Agustin Church. Pero ikot muna tayo rito para makita natin yung compound ng Old Municipal Hall ng Lubao. Yan, dito. Magtutur muna tayo rito. Yan, ito yung plaza. At ito na yung lumang munisipyo. Ayan, Lubao Municipal Hall. Then dito meron, parang bago yung building na to.
Oops, may baha palang konti rito. Yan, dito may bahang konti. Bago nga yung project na to. Ito, construction of ERDH laboratory building sa Nicolas First, Lubao, Pampanga. Ayun, dun medyo malalim dun. Oops, dito pala baha. Ayan, oh. Ayan, baha pala dito sa may sa may fire station. So parang hindi naman ganyan hindi naman ganyan kalalim. Ito yung fire station ng Lubao. So balik na tayo. Ayan, oh. Ito yung magandang gymnasium, oh. Ang ganda sa loob, oh. Dito pala yung binabaha. Yung sa tabi mismo ng gymnasium. Oops! Labak tayo ron, ah. Dito, baha na rin, no? Yan, no? Naikot pa tayo ron. Pumunta dun sa may San Agustin Church. Ayan. Ayun yung marker niya, oh. I love Lubao. At syempre yung munisipyo, katabi niya yung police station. And then dito mga commercial stall na yata ito. Notary Public. Yan. Dito pala yung PhilPost. And Negosyo Center Lubao. And then Municipal Training Center. Yan. At least nakaikot tayo rito. At naipakita ko sa inyo yung dating compound ng Lubao Municipal Hall. So ngayon dito tayo. Yun. Ayun. Tanong na natin yung church. Yung San Agustin Church. Dito. Parang meron ng konting dito yata nag-start yung bahay. Ayan pala, oh. Halos pantay na yung pantay na yung level ng tubig dito sa creek. Tsaka dito sa kalsada. Kaya pala dito yung binaha. Ito yung unang dito nagmumula, oh. Ayan, oh. And then so dito. Ayan. Okay, wala na. Meron pang konti dun sa loob. Pero yung nakita natin sa FB, dito, marami. Malalim dito, eh. So at least medyo dito umupa na. Ayan, oh. Napakaganda sa loob ng church na yan, yung San Agustin Church. At dito sa kalsada namang ito, kung kakanan ka, mapumunta ka ng Sasmuan. Ayan. Ayan, oh. Sasmuan Lubao Road. Oops, oh. Daming dalang pamingwit, oh. Mag-adventure sila. So dito, try nating pumasok sa simbahan. Yan, dito meron konting pagbaha rin. Siguro naman open dito. Ayan, open nga. Yan, okay. Yun. Ito. Ito, binaha. Yan, ito. Oh! Uy, malalim pala. Malalim din pala dun. Yan, ito yung sitwasyon ngayon dito. Dito sa may San Agustin Church. Malalim din pala dun, no? Yan, dun na siguro tayo lalabas. Yan, sa may bandang court. Bali yung mga upuan nilabas na, oh. Kasi last time pumunta rito, nagre-repair sila sa loob ng church, eh.
Dito kaya hindi malalim. Try natin. Ay, yan. Yan na. Yan, ito yung sitwasyon ngayon dito. Pero yung pinakamatinding binaha so far, yung sa may Sunken Shrine, dun sa may Bacolor, Pampanga. Welcome to Parokya de San Agustin, pilgrims and devotees. Diosdado Pangan Macapagal, President, Republic of the Philippines. One of the oldest church in the Philippines, the oldest church in Pampanga pala ito. And then the cradle of Kapampangan Faith, established in 1572. So ito pala yung pinaka matandang church sa Pampanga. Yan, tignan nyo. Church of Lubao, founded in 1572 in Barrio Santa Catalina, moved to this site 30 years later due to yearly floods. Yun. So noong 1572, after 30 years, usually nasa dito Santa Catalina, yung usual place niya, and then nag-move siya dito dahil nga yung taon-taon na pagbaha. Architect Father Antonio Herrera, Agustinian, constructed this church 1614 to 1630 out of locally made brick and sand mixed in egg albumen contributed by the people of Lubao. Occupied 1898 by the revolutionists, used as hospital 1899 by American forces, destroyed by Japanese shelling, repaired 1949 to 1952 under the direction of Father Melencio Garcia and other priests. So yan konting trivia. Then doon na siguro tayo lalabas. Yan, ito yung sitwasyon ngayon dito sa may San Agustin Church. Oop. Dito pala baha rin, no? Ayan, no? Ayan, dito pala yung may baha. Oops. So far kaya naman ni Stark. Ayan. Sapang Pari Street. Nabulaga lang tayo kanina dun sa may ilalim ng basketball court. Ang lalim niya. Dun banda, oh. Balik na tayo rito. Ito kasi gusto nating makita yung compound ng San Agustin Church, dahil yun nga yung nakita natin doon sa post sa social media na binaha pati yung kalsada doon. Pero yung sa kalsada okay na, wala nang baha. Yun na lang sa may pinakaharapan ng simbahan. At ito na yung Lubao Elementary School. Fiesta pala rito. Ayan, o. So after Barangay San Nicolas first, ito anong barangay na kaya ito?
Ito pala yung yield. Ito, merong grotto rito. Ayun o. Bali, dito na tayo sa Barangay Santo Tomas. Okay. So, Barangay Santo Tomas na pala ito. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa may pinakapalengke ng Santo Tomas. Ayan o, daming mga nagtitinda. Okay, so kaliwa na tayo rito. Yan, bali palabas na tayo niyan ng Jasa Road or Jose Abad Santos Avenue. At least nakaikot tayo ng konti dito sa may Lubao. So next time, hanapin natin dito, pupuntahan natin dito yung mga flooded area. At yung dadali natin si Pongkan o kaya si Jano dahil mas mataas yun. Ito hindi masyadong hindi masyadong reliable pagdating sa mga matataas na pagbaha. Hindi kagaya ng ni Jano kaya ni Pongkan matataas yung mga ground clearance. Ito siyempre light adventure lang ang kaya nito. Pero sa long ride, yan, dyan mo maasahan si Stark. Si Kuya. Ayan o. Santo Tomas, Barangay Santa Monica, San Nicolas First, Santa Lucia. At ito na yung Jasa Road. Okay, so I think that ends our video for now. And if you enjoy watching this one, please do like, share, and subscribe. And keep tuned to Proylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalens. See you when I see you, and Proylandas is signing out.